Hi guys! Welcome back sa page Kapampangan Cooking. For today's vlog, magluluto tayo ng bistig baka Kapampangan. Ang version na gagawin natin ngayon, yung version na nagmamadali. Yung hindi na natin kailangan mag-marinade pa. Tara guys, umpisa na natin. Siyempre, ang una kong gagawin, i-fry ko muna itong patatas natin. Yan guys, optional lang, no? Pwede naman ding hindi kayo maglagay ng patatas. Ipa-fry lang natin yan hanggang sa maluto yan. After 8 minutes, luto na yung ating patatas. Hanguin muna natin lahat yan. Yan, tsaka muna natin itatabi. Yan guys, ilalagay natin yan pag malapit ang maluto yung ating bistig baka. Next natin gagawin, babawasan lang natin yung mantika. Para makapag-isa na tayo. Yan guys, okay na yan. At ilalagay na natin itong isang ulo ng bawang. I-light brown lang natin yan. And then guys, pag medyo brown na, ilagay na rin natin itong isang malaking sibuyas. Na hiniwa ko lang siya ng ganyang kalaki. Then, tuloy lang natin yung pag-isa ng mga 1 minute. After 1 minute, pwede na natin ilagay itong isang kilong laman ng baka. Hiniwa ko siya ng medyo pahaba guys. Pero hindi ko na siya pinitpit, no? Kasi nagmamadali nga tayo. Pero kahit na ganoon guys, magiging solid pa rin yung lasa niyan. Depende nga sa pagkaluto, sabi nga nila. Yan, igisa natin ng mabuti yan. Tuloy lang natin yung paggisa ng mga ilang minuto or hanggang sa mag-color brown yan. At yan guys, after 5 minutes, nagtubig na siya, no? Pero papatuyuin natin yan. At papanutin pa natin yung lasa ng bawang at sibuyas bago tayo maglagay ng ibang ingredients. After another 5 minutes, ayan na siya guys, ganyan na itsura niya, no? Tuyong-tuyo na siya. Para na rin siyang napirito. Ngayon guys, sinyalis na yan para maglagay na tayo ng 1/2 cup na soy sauce. At saka 1/2 cup na calamansi juice. Ngayon guys, ang gagawin natin, ituloy lang natin yung pagluto ng mga 5 to 8 minutes. Papanutin muna natin yung lasa ng toyo at calamansi sa ating baka bago tayo maglagay ng tubig. Medyo papatuyuin din natin ng konti yan guys. Okay. After 5 minutes, grabe guys, ang bango na niya. Ang sarap nito. This time naman guys, maglalagay na tayo ng tubig. Medyo marami-raming tubig guys, kasi papalambutin pa natin yan. Ayan. Then, haluin lang natin ng bahagya. At saka na natin takpan. Then, papakuluan natin yan ng 40 to 50 minutes. Or hanggang sa makuha natin yung gusto nating lambot sa ating baka. After 50 minutes,
Yan siya guys, ganyan na itsura niya after 50 minutes. Pinakuluan natin yan ng 50 minutes sa medium fire lang. Check natin kung malambot na. Ayan, medyo malambot na siya guys. Ngayon naman, maglalagay na tayo ng paminta. At saka mga 3 tablespoon na oyster sauce. Medyo maasim pa kasi yan guys. 1/2 cup yung nilagay nating calamansi juice kanina. Yan. At saka isang pack ng seasoning. Isang sachet. Then, haluin lang natin. Then guys, takpan lang natin ulit. At papakuluan pa natin yan ng mga 5 minutes. Para ma-sure na mas lumambot pa yung ating baka. After 5 minutes, tikman na natin siya guys para may tama na natin no, yung lasa kung kinakailangan pa. Para sa akin guys, okay na yung lasa niya. Ngayon naman, ilalagay na natin yung mga pinirito nating patatas kanina. Then, haluin lang natin. At saka natin takpan ulit. At ituloy pa natin yung pagluto ng mga 3 minutes. After 3 minutes, ilalagay naman natin itong hiniwa kong sibuyas. Yan guys, kalat lang natin yan. Kung gusto nyo pa lang medyo masabaw guys, no, okay lang maglagay ng tubig. Pero kung okay na kayo sa ganitong medyo tuyo, huwag nyo na lagyan ng tubig. Then, takpan lang natin ulit. At lulutuin pa natin yan ng mga 2 minutes. After 2 minutes, luto na yung ating bistig baka Kapampangan. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!